Settling down, falling in love, not falling out. Pupunta lang kaming brownies, guys. Each of us both done in the crown. Yung lulutuin ko, babaunin na lang namin pang daan. King in a queen, royally bound. Yeah. Both called. Hey everyone! Welcome back to another vlog! And today, guys, is the day before we go to Chicago. Ayan, nakita nyo naman na siguro. Hindi ko alam kung ano i-title ko sa vlog na to. But for this vlog, guys, ay magpre-prepare lang po kami para sa trip namin papuntang Chicago. Kasi magdadrive kami papuntang Chicago and it's a long drive. 8 hours drive siya. And 3 days and 2 nights kami doon. The purpose of this trip ay para po makapag-renew ako ng aking passport. Samahan nyo kami na mag-prepare para po sa trip namin papuntang Chicago. So, ang prepare ko naman ngayon, guys, ay yung ilalagay namin sa sasakyan. Si Mac nandun siya sa labas, nag-prepare siya ng sasakyan. And ako naman, in charge ako sa mga ilalagay namin sa sasakyan. Like, for example, snacks and road trip. Field trip, sis. Mga ganun. Tsaka yung mga pang-emergency ba na kailangan namin. Hindi naman pang-emergency, pero just in case lang sumakit ang tiyan or whatsoever. And with that, kailangan ko palang i-pack yung aking mga medications kasi yung tiyan ko, guys, hindi kasi maganda lagi. So, lagi ako may baon na para sa tiyan ko. So, we went to Dollar Gen just to get this. Ito na lang yung meron sila eh. Gusto ko sana yung mga arty na mga basket nila. Pero, ang papangit na kasi nung natira doon, hindi ko na-bet. So, sabi ko kay Mac, ito na lang yung kunin natin. At least may takip pa. Tapos, we can use it para sa, just in case mag-camping kami. Kasi we're planning also to do camping. Pero sana magsabay naman yung day off namin. Hindi kasi nagsasabay na yung day off namin eh. Hindi tong mga nakaraan. So, sabi ko, at least magagamit pa namin sa iba naming ma-activities ito. Pwede pa siya maging storage container sa mga gamit na namin dito. Ayan. Both called it from the beginning. Called it. We knew that the right to be nice. We do what we gotta do to stay winning, winning. Fussing and fights will keep trust. And then you wanna say, I love you better today than yesterday. Every day is gonna play out the same. Napapaisip ako ngayon, guys, kung nilalagay ko pa ba dito yung mga drinks. Kasi ang gusto ko sana, lalagay itong mga box na to dun sa backseat para very easy access sa atin pag gusto namin uminom or kumain, whatsoever. Pero, naisip ko, hindi siya magiging cold. Siyempre, gusto namin malamig. Ngayon, nung init kaya. So, baka ilalagay na lang namin siya sa cooler. Siguro, sa ice cooler. Itong isang bucket napkin, guys, is just chips. Tapos, madaming wipes. Gum. Ayan. May tissue pa naman kami doon. Pero magdadala akong paper towel just in case mag-spill kami doon. Siyempre. Dala kang bata, sis. Dagdag na rin natin itong guys, itong paper towel para may pamunas just in case mag-spill. Magdadala din ako ng Haichu. This is my favorite. I usually get this from Asian store. Budol to nila, love sa akin eh. Para siyang frutos pero yogurt flavor. Just for sugar. Mga napulot ni Max sa parade, guys. Alagay ko na sa zip bag para pag kailangan lang namin ng konting sugar, piliin ko na nga lang. Believe me, I never got invited to any parties. I just sit out from the in crowd and stay within my boundaries. I'd hang with my friends and it was great. We'd go out but not that late. And I really love it, never wanna change. But sometimes I can't help but think, am I missing out something I don't have? And guys, magdadala din ako nitong dalawang zip bag. Gagawin namin siyang trash bag sa loob ng sasakyan. Kasi at least to, kahit may mga liquids, like for example, yung mga bote namin na itatapon, ma-zip namin kasi para walang spill.
Tapos, for an extra basurahan, meron kaming flap ties na yung lemon scent. Ayan, sa $1 lang to. Tigo $1 dati. $1.25 na ngayon. Para lang hindi makalat yung loob ng sasakyan, tsaka hindi mangamoy. Kasi, ayoko yung amoy pagkain ng sasakyan. Ano ba? Nakuha ko ata sa tatay ko yun. Medium light ba yung pabili ko? Oh, tas bili ka pa nga ng ng pwedeng paglagyan ng mga chargers. From last week, parties are gone, weekends are ruined, can't even handle myself. It's been going too long, more than a nuisance. Nga pala guys, dahil magpaparenew nga ako ng passport, kailangan daw nila ng USPS priority mail ganito na naka-address from Philippine Consulate going to my address, ganyan. Kung pupunta kayo para kumuha ng ganito, parang 16 na stamps kung yung may ganito kayong stamp. Ito kasi guys, binili ko na kasi tong stamp na to last year. So, nung nagpapadala ko ng mga documents ko. So, meron na akong stamp na isang ganun. $10 lang ata, pero ang laman niya is 20 na stamps. So, sabi ko, 8.5 kasi daw ata yung babayaran ko or 9, parang something like that. You can still use that. Just put on 16 na stamps, sabi niya. Kasi yung special, guys, kapag medyo malaking babayaran mo, parang dalawa lang, parang take $4 na stamps yung ilalagay nila. Eh, sabi ko, wala naman na akong mapanggagamitan kasi nitong mga stamp na to kasi wala naman na akong isi-send na mga letters. So, ito na, nilagay ko na lang siya. May natira pa ako na 3. For this bag, ilalagay ko dito yung aking mga documents and yung aking laptop kasi kailangan natin if ever makapag-edit or kung wala na akong time na mag-edit sa Chicago, I can transfer files. Siyempre mag-vlog tayo, darn! Para may memories. Kailangan itong dalhin, tas yung mga hard drive ko, mga card readers ko, ganyan. Bumili din ako guys ng camera strap para hindi... Actually may strap naman tong camera ko pero yung dito lang kasi yung nilalagay siya dito. Ilalagay ko na lang yung parang ganito para turistang-turista. Hindi, para mas madali. Kasi guys, sabi nila sa Chicago daw, marami daw doon. Snatcher, Pilipinas. Madami daw, hindi ko alam how true pero sabi nila, lalo na kapag pupunta kayo sa yung mga na neighborhood, sabi nung mga kasama ko, mag-ingat kayo, ganyan. Kasi mga kasama ko, guys, winawarningan na kami. O, yung driving doon, ganito, mahirap doon, ganyan, ganyan. So, bumili na ako ng ganito para hindi ako madaming dalahin kasi yung bag ko is maliit lang siya. Panglagayan lang ng phone, tsaka ng card. Tapos, ito, yung para sa camera. Tapos, si Mac na yung magbabackpack if ever kapag lalabas kami, lagayan ng mga tubig namin, ng wipes, ganyan. So, meron akong dalang ganito. Yan, so almost done na ako guys sa pagpapack na ang pinaka-importante dito is naayos ko na yung bathroom namin. Malinis siya, naiiwanan namin. And then, yung aming spare room, office, stock room namin, ayos na rin. So, at least pagdating namin dito is hindi kami ngarag. Kasi alam mo yun guys, personally, gusto ko na iwan yung bahay na malinis para pagdating malinis. Kasi stressful yung travel. And then the next day kasi, baka gabi na kasi kami dumating dito or madaling araw. And then duty pa kami ng gabi. So, at least, hindi na namin kailangan na mag-ayos. Ang ayusin na namin yung mga darating na mga gamit. Ayan, so hindi stressful. I got that luggage naming dalawa yan ni Mac. Pero hindi ko pa nalagay yung mga skincare ko na lang tsaka mga bathroom essentials namin. This one, nandyan lang yung mga gamot ko. Ipapasok na lang naman nandyan eh. Yung mga gamot, mga cards, and sa mga gadgets. That's my bag to travel. Tapos ito yung damit namin. Mga sweater lang namin sa loob ng sasakyan just in case magiging malamig masyado yung sa loob ng sasakyan mamaya. And then, tingnan ko lang yung mga pinabili ko kasi nagpabili ako kay Mac ng mga gamit. Pumunta kasi siyang Walmart guys dahil po
Ang nabili po niya na dashcam namin ay hindi ko alam anong nangyari sa kanya. Basta bahala siya dyan. Basta ako bahala ko dito. Siya bahala sa sasakyan. Pabili lang ako ng press powder. Wala pala akong press powder. Hindi kasi ako nagbe-makeup. Eh, gusto ko lang naman na mukha naman akong fresh. Nagagala. Diba sis? So, ang gagawin na lang namin dito is lagayan ng mga chargers, saksakan ng laptop, ganyan. Para mas safe sila actually. Ang ganda. Kaya palang mahal. Mahal mo sis. Pupunta lang kaming brownies guys. Bibili ng pagkain kasi gugutom na kami. Yung lulutuin ko, babaunin na lang namin pangdaan. Hoy! May fireworks ulit? Ha? May fireworks ulit? Wala? Eh, ano yung pumuputok na yun? Baliktad ti panoonot na dito eh. Fireworks na daw may lasilaw. Ay, daw may dalawag pa lang sa fireworks ni. Gusto daw niya magbaon. Magbaon siya ng adobo na karne. Parang Pilipinas lang. Tsaka kanin. Siyempre guys, hindi naman kasi ito Pilipinas na yung May madadaanan yung mga drive-thru nila eh may kanin. So, ang plan namin for tomorrow, papuntang Chicago, ang destination namin is Jollibee. Una. Yan, first First destination. Bago pa kami mag-check-in sa hotel, Jollibee. pwedeng everyday, Jollibee. Everyday Jollibee, grabe na. Those lonely people, where do you walk home? Baby, I've been feeling lonely. Ito ang bagsak po namin, Subway. Kaya naman yung order namin. 6 inches lang. Yung mga puti, puro 12 inches. Sis, di ko kayang ubusin yung gan. Ang laki! Isang tao lang yun. Oo, no, grabe. Oh my gosh, hindi ko kaya yung gan. Kaya ko pag hindi ako kumain ng buong araw. So, Siguro, ganon. pag galing ka ng duty. Pero yung gutom ko lang ngayon, yung saktong gutom lang. Hindi ko kayang Pag 6 inches yung gutom mo. pang 6 inches gutom lang to, hindi kaya yung putlong gutom. Kaya na tayo guys, parang hindi siya masyadong pleasing tingnan, pero masarap naman siya in fairness. Kay Mac is roasted beef. Sa akin is cheese and steak. Ayan, steak and cheese with black olives and chipotle dressing. Favorite ko yan, dressing na yan. Nalabas na namin itong mga gamit guys. Nandito na po yung aking mga drinks. Oops. Ayan, yung mga drinks nandyan na. Konti lang naman. Kasi yung ano lang naman. Pero yung ice nasa freezer pa po kasi namin nilagay. Movie scene to made of people in my dreams. The last time, if I recall, was a feeling. Good morning everyone! Time check, it's already 2:53 in the morning and nagpre-prepare na lang ako final check. Alam nyo ba guys, nagising ako kaninang before 1 a.m. kasi we went to bed like almost 12. And then before 1 a.m. nagising ako kasi nainitan ako. Datay pala ni Mac yung aircon. Tapos naalala ko, na-empake ko na lahat. Ang purpose ng travel namin is to renew my passport and yet I didn't pack for my passport. So, eto na. Bigla akong, nagising na naalimpungatan ako na, oh my God, oo nga yung passport ko. Kailangan pala nila ng old passport if I'll renew my old one. I'm gonna bring my old one here. I'm gonna put it here in this, folder na pinaglagyan ko ng aking mga documents. What else do I need to pack? Sabi ko kay Mac, tandaan mo magdala tayo deodorant. Or else makangamoy adobo tayo sa Chicago. Mainit naman din ngayon guys, pero last night dito, medyo lumamig siya. Parang ang temperature is 60s lang. Pero, I mean, it's malamig para sa summer. Biglang paglabas ko, mas malamig na sa labas kaysa dito sa loob. So, nagsishower na lang si Mac and then I'll just put everything here. Ito yung mga chargers namin. Lalagay ko na dito sa bag ko and then we'll be ready.
together forever, noticing Guys, ready to go that. na kami. So, pressure ako. Bilis ng kasama ko. Doon na siya sa labas. Late na kasi ako. So, for my first travel outfit, gusto ko lang yung comfy, guys. This is like a big, oversized, medium size or large size na sweater. Pero I have my tank top para mamaya magpalit ako, which is yun ang pangpalit ko mamaya kapag mainit na. And then I just have my shorts and I'm on my rubber shoes. Ayan, sneakers na Air Force. Ano ba yan? Yung hingal na hingal naman ako, sis. Check lang tayo. We are now on our way heading to Jollibee. Jollibee kasi yung nilagay niya kasi gusto niya na doon kami mag-lunch. Lunch na kasi mamaya pagdating namin doon. So the travel time is 6 hours pero dadaan kami sa Maitol para mas mabilis. Pero it might take longer than that kasi mag-i-stop pa kami. So, habang nag-duty ako, guys, ang preparation lang na nagawa ko is mag-check lang kung saan kami pwedeng mag-stop over, mag-book ng hotel. I have my notes here para sa mga stopover rest areas na pwede naming puntahan. Kasi kailangan every 2 hours mag-stop kami or else mag-DVT tayo, sis. Ayaw nating mamatay sa DVT. Si Mac naman ang prepare niya ay yung toll, something like that. Inaral din niya yung kasi, guys, ipapark lang namin tong sasakyan and then we will use the public transportation in Chicago, which is bus and train. So siya na bahala dun. Sabi ko na anxious ako, bahala ka na sa akin. Kasi hindi talaga ako magaling sa mga ganyan, guys. Sa mga, siguro I can do it kung talagang yun yung responsibility ko, but kung pwede naman nang ipasa, kung kaya ng iba, ipagawa mo sa kanila. If others can, let them do it, diba? Ano masasabi mo? Ayun. Delegation. Yeah, that's a proper term for it. Kasi ayoko na syempre sa akin na yung yung ibang research. But anyway, wala pa kaming plan kung saan kami pupunta. But siguro sa mga lang na mga tourist area lang din. Mga very minor or kung saan lang yung usual na pinupuntahan ng mga tourist. So, yun lang, guys. Thank you so much everyone for watching this vlog. Medyo boring siya. And the fun part will be on the next vlog for sure. So, watch out for that vlog. Maybe after 2 days or I don't know kung kailan ma-upload. But anyway, I'll see you guys on my next one. And proceed na po tayo sa shoutout for this video. Hi everyone! Thank you so much at narating nyo na naman po ang part ng vlog na ito. This is a shoutout time para po sa mga nag-comment po sa aking vlog na free NCLEX review at unacademy.com. So sa mga naghahanap po ng mga free NCLEX review, you might wanna try unacademy.com kasi meron silang mga sample questions doon and SATA, ganyan. So madami silang mga questions. Shoutout lang po sa mga nag-comment. First is shoutout to Lady Joy, Bernadette Mitra, Gaming God, and then shoutout din kay SLTV 13 Channel, and then kay George Brown, Ronnie Caberto, Leia's Diary, Raymond Caberto, Yocam TV. Ano po ba dapat unahin? NCLEX or IELTS? NCLEX ang dapat mong unahin. Huwag kang gagaya sa akin na inuna ko yung IELTS. And then shoutout din kay Carl Paulo at saka kay Ibrahim Hailil. Ayan. Thank you so much everyone for commenting and for supporting my vlog. Ayan. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Afternoon sun starts to peek through the clouds. We take the back streets to avoid the crowds. Waltz over sidewalks and twirl in the breeze. She'll catch me if I get weak